5:43 na ng umaga. Wow! Ang takbuhan na ito, isa't kalating oras pa, hindi ko naaabutin ito. Dideliveran natin. Pag-pray natin na sana tanggapin ipangarga natin kasi late na talaga tayo. Appointment dito is alas 6, late na ako ng 1 hour and 40 minutes. Sana tanggapin para hindi na nila iparibok. Baka iparibok pa to eh. Busy, lagay ko rito yung end odometer ko 770774. Yan, Montreal, Quebec ako nag-start. Isusulat ko yung starting odometer. Tapos end odometer, ito dito tayo sa busy ngayon, kung saan ito na magde-deliver na tayo. Yan yung end odometer ko. Ngayon, kukwintahin natin kung ilang kilometro talaga yan para mas accurate dito kasi. Mas accurate ka. Alright guys, good morning. Ayan, nandito na tayo ngayon sa British Columbia ngayon. Dito ako sa Sukyos natulog. Nagpukonvoy kami ni Boss Raylan kasi si Raylan papunta rin ng Vancouver, magdi-deliver doon. Malapit na ako sa dideliveran natin. Meron pa tayong 99 miles na lang mula dito hanggang doon sa dideliveran natin. Malilate ako sa aking delivery kasi ang oras ng aking delivery base sa binigay sa aking appointment ng dispatch ko is 6:15. Ngayon ang oras na rito 5:43 na ng umaga. Wow! Ang takbuhan na ito, isa't kalating oras pa, hindi ko naaabutin ito. Sana tanggapin pa rin. Ano kasi guys sa mga nakasunod sa video vlog natin, nakita nyo naman na medyo nag-snow at madulas ng kahapon. Kaya dahan-dahan ang drive. Natapos yung delivery ko kahapon doon sa sa Alberta. Pagkatapos noon, dumiretso na ako dito. Guys, tara kape. Pagkatapos igutan ko saglit yung truck. Check natin mga ilaw kasi may dalawa pang timbangan tayong madadaanan dyan na bukas. Okay, jacket muna tayo. Okay, malamig na mga idol. Malamig na. Load natin ito galing pa sa sa mga nakasunod galing pa sa Montreal, Quebec. Doon sa lagpas ng Montreal, Quebec. Shoutout nga pala sa mga taga Montreal at sa inyo na rin guys, good morning. Ayan, tara babayin muna natin ang truck. Ikutan ko lang muna sandali. Isang ikot lang. Pagaan naman itong pangarga natin kasi nabawasan na to sa sa Calgary ng 2 drop. Ilaw ng ating unit. Build up na ng isda. Malamig na talaga. Linisin natin para malinaw yung natin, ilaw natin dyan sa madilim. Alright.
Oh. Ayan. Ayun si Boss Relan, yung truck niya. Itong truck na to sa kabila, siya yan. Muna natin siyang didisturboin. Hayaan muna natin siya matulog kasi nauna ako nakarating dito gawa nga ng temperature 30. Gawa nga ng siya yung kanyang load mabigat, kaya hindi pa nakakaano yan ng kanyang off duty para mag-reset yung kanyang driving. But anyway guys, tara. Alright guys, ayan, andito na tayo sa Chilliwack. Malapit na tayo sa dideliveran natin, mga 30 minutes pa. Madilim pa, as you guys can see. At saka medyo traffic. Maraming sasakyan. Alright guys, malapit na tayo. 2 kilometro na lang. Yung dinaanan ko dyan kanina, sobrang traffic. Matraffic. Late na nga tayo, tapos matraffic pa. Naku po. Ayan o, ang ETA ko, 7:30. 7:34 na o. Sana tanggapin pa tayo. Sana tanggapin pa nila tong load natin kasi late na tayo sa appointment eh. Ay, ay, ay. Sana mababait sila. At tanggapin tayo. Dito na tayo guys sa Langley, British Columbia. At may deliver na itong pato na to. Pato. Guys sa mga nag-comment doon sa ano ko, sabi nila, Lakay, bilisan mo. Para may deliver mo na yung pato. Talagang nakasubaybay eh. Alam niya talaga na itong load natin ito from Quebec. Nag-pick up tayo ng pato. All the way dito sa Vancouver. Pato talaga eh. Duck, sabi nga nila. Okay, kukunin ko itong side na to. Please, exit yata yun. Hindi natin makita, doon na lang tayo pagkatapos ng street light na yan. Costco. Tok pa ako. Maaga kasi ako gumising. Nakita niyo naman guys. Tapos gabi na rin ako natulog. Bali 8 hours lang talaga yung sleeper bird ko. Itinulog ko.
Dapat nga sana at least 10 hours para masulit-sulit. Pero okay lang. Okay. Naka-joyride na naman kayo guys sa akin dito sa British Columbia. Sa Langley, British Columbia. Ooh. Sana hindi pila-pila ang truck. Minsan pila-pila ang truck doon sa entrance eh. Itong mga to, ewan ko, magde-deliver itong mga to o mag-pick up kung saan-saan o magde-deliver dito sa kung saan-saan. Yan guys, andito na tayo. Mag-check in lang tayo ron sa ano. Entrance ng dideliveran natin. Pag-pray natin na sana tanggapin itong pangarga natin kasi late na talaga tayo. Ano nang oras? Late na ako ng ano eh. 7:40. Ang aking appointment dito is alas 6. Late na ako ng 1 hour and 40 minutes. Sana tanggapin para hindi na nila iparibok. Baka iparibok pa to eh. Ang mangyayari kasi pagka ipinaribok nila to, tenga. Ito nga ba? Para marinig ko yung salita dito sa kabilang side. Uh, mga papeles, marami-raming papeles. Ano bang PO na binigay sa akin? Okay. 071 on 186. 071 186 ito. Dalawang PO.
Doon, sa banda ron. Hello, sir. Good morning. Big boss. One sec. Okay. Antayin natin si sir. Hopefully, guys, hopefully, i-receive tayo rito. Late na nga eh. Bang magagawa. I'll keep your paperwork. I got a door. 157 is yours. Open and back. Yes, sir, my brother. Just wait for the green light, and you're done. I'll have your paperwork here. Thank you. 157. Second from Perfect. the corner. Thank you, sir. You got it. Ayun. Thank you, thank you. Tinanggap tayo, mga idol. Maraming salamat. No? They receive us. Ito, saktong-sakto rito. Isang atrasan lang. Ikot akong ganun. You know? 157. Mabait sila guys. Buti tinanggap tayo. Alright. Alright guys, ayan. Patayin muna natin. Since dito na tayo sa BC, lagay ko rito yung end odometer ko 770774. Yan. Montreal, Quebec ako nag-start doon sa delivery. Nakita nyo guys kung saan na delivery, tapos pumunta ako sa pickup. Siyempre yan ang pinaka-start. Kung saan ako nag-deliver na lugar, isusulat ko yung starting odometer. Tapos end odometer, ito dito tayo sa BC ngayon, kung saan ito na magde-deliver na tayo. Yan yung end odometer ko. Ngayon, kukwintahin natin kung ilang kilometro talaga yan para mas accurate dito kasi. Mas accurate kasi dito kaysa sa cellphone minsan eh. Yung Google dyan. Kasi kung ilan talaga yung starting odometer at saka end odometer mo. So 7 Ayan, para makita natin. 0774 minus 765 760 equals 5,014 kilometer 5,014 kilometer. Ayan guys, Wow! 5 days kong binanatan din ito. Yeah. So i-divide natin sa divide 1.61 equals 3,114.28 miles. Barin ng ano. Nililista ko rin kasi dito guys eh.
May listahan ako dito sa order na yan. End odometer is 770774. Miles is 3,114. Yan. Yung tinakbo natin. Okay, so kung titignan natin dito guys, titignan natin dito sa aking ano, so buksan natin ang ating Google Map. Your location, tapos yung destination na ay nung pinuntahan natin nung nakaraan. This source Boulevard, Quebec. Okay. This source Quebec. Come on. Ang mangyayari kasi dito guys, kapag idadaan tayo ni Google dito sa dito sa US, kasi dito sa baba ay nakita natin dito sa baba Amerika, dito sa baba, doon sa taas Canada. So siyempre i-reroute ka ni Google sa US kasi malapit na rito yung malapit na rito sa atin yung yung tawag nito, yung border kung saan ako. So ito tayo, i-click natin itong sa Canada lang. Come on, at ayaw mo may-click. Alright, makisama ka. Ayan, dyan dapat yun. Okay, so yan guys, kapag kakwintahin mo ito, 4,784 kilometer lang. Pero yung tinakbo natin is umabot ng 5,000. Ito nga, nailista nga natin sa notebook. Ilan na ba yun? Or sabihin na lang natin na 3,114 time is 1.61, 5,014. Sa Google 4,784 lang. Ewan ko kung bakit. Siguro dahil nga yung mga malilit na lugar dito na binigay niya sa atin, nire-route tayo. O tama nga hindi Trans-Canada Highway 1 ang binigay niya sa atin. Yung nakikita nyo yung 1 yan maliliit, sana makita natin. Yung 1 na yan, dapat yan ang dadaanan natin. Ito, Highway 63 ang ibinigay ng Google Ayan. But anyway, tignan nyo. Mula nung na yan, dulo sa dulo. Dito yung plug natin, kung saan ito yung dulo ng Canada. All the way dito sa West Coast, dulo ng Canada. Ayan. Malayo ang tinakbo natin. Wow! Ayan guys, at least kahit pa paano tinanggap naman yung load natin ngayon. At saka yan red na. Magsisimula na silang i-discarga tayo. Antayin ko na lang. Magpahinga lang muna ako sandali rito habang inaabangan sila. Ayun pula na siya Kung nakakita natin, red light na ang ating door. It means sinimulan na tayo. Alright guys, green light na tayo. Tara, sarado natin ang pintuan. Ayan. Tapos na ang delivery natin. Sarado na natin at punta tayo sa pipick upan natin next. Mayroon na tayong pick up. Wow!
Okay. Alright guys, tara. Let's roll. Punta na tayo sa pipikapan natin. Punta na tayo sa pipikapan natin. Ayan guys, nakuha ko na yung papel. Andito na rin yung sticker na katunayan na na-unload na tayo. Ngayon, pupunta na tayo sa pipikapan natin. Meron agad tayong pick up. Maganda ngayon ng tracking ng truck At anyway, putulin ko na yung video vlog natin dito guys. At nakita nyo naman, nakarating tayo ng maayos at safety dito sa Vancouver. Na-deliver natin yung pato na pangarga ng maayos at walang claim. Lahat okay sa awan ni Lord. Okay, so hanggang sa muli natin pagkikita mga kaibigan, no? Once again, it's Lakay Tracker here. Thank you for watching. Peace up. Bye. Lakay Tracker.